Batangas at Lipa City na may pinakamataas na bilang ng mga botante para sa barangay at SK Elections 2023, tututukan ng COMELEC. Ang detalye sa report ni Paul Hernandez. Kumpiyansa ang Commission on Elections o COMELEC na wala nang magiging aberya para sa inaabangang barangay at SK Elections October 30, 2023. Handa na raw sila para pagsilbihan ng halos 2 milyong botante sa lalawigan ng Batangas. Pinakamaraming botante sa 4 key cities sa lalawigan kung saan una ang mga lungsod ng Lipa at Batangas. Ikinakasa ng komisyon ang pagpupulong sa law enforcement agencies para tiyakin ang seguridad sa eleksyon. Patuloy din ang information drive. Our election officers in the field, they are all going out doing voters education to ensure that candidates and would-be candidates would know enough the necessary rules. Kasama pa sa pinaghahandaan ng COMELEC ang training para sa mga gurong magiging miyembro ng electoral boards. Sa Batangas City, tinukoy na mahigit 1,800 na guro ang aakto sa tungkulin. There will be regional and then there will be city trainings, refresher courses for these purposes. Now, we're waiting for that para we will submit that to these. 600 clustered precincts ang inihahanda ng COMELEC Batangas City para sa halalan. Itatakda rin ang paglilibot sa mga eskwelahan bago ang botohan. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez, Balitang Southern Tagalog.